yung organ, okay pa, so mabuhay pa talaga siya. Ang organ is nag-function pa lahat sa ilalim, lahat ng organ niya nag-function pa. So which is good. Kasi kung hindi na nag-function, wala na kaming magawa. Kailangan siyang patayin. Sobrang aga pa ngayon, guys. And anong oras na? 7:16 ng umaga, nagkape na ako, kumain ako ng bread. At may mga nagtatanong kung anong nangyari sa pusa, yung pinakita ko sa inyo. So ito yung story. So yung pusa na yan is andito sa labas. Na-story ko na to sa isang page ko. Nandun siya sa labas. Actually, 2 months ago, itong mga kapitbahay, dinakip nila ang lahat ng pusa dito, yung mga stray cat dito sa aming area. And then, ano nun nila, yung parang hindi magkaanak ba? So, kinuha yung mga anong dapat, yung parang hindi sila magkaanak-anak. So, babae man o lalaki. Yung last nilang nakuha, yung andito sa amin. Kasi sinabihan kami na wag silang pakainin, kasi kukunin nila, they try to trap them ba? So, hindi namin pinakain. So, ito, pinakain ko na to noon. Dinala yan ng itim noon dito para pakainin. So, ngayon, nakuha nila. One day lang siya nagpunta dito. So, nakuha nila that day. The next day, nakuha nila. So, pagkuha nila, guys, ikinuha yung kung anong nandun sa and then tinahi. And then, binalik dito na area din. Binalik dito na area. Pinaalis din. So, ngayon, nakita ko siya, guys, that day. Takbo siya, guys. Nagpanic, guys. Yung parang, meron siyang, sa takot kasi, tinatrap, sinaktan, tinahi, and then binalik sa wild. Takbo siya doon, guys, dito patungo sa bukid, bundok. So, ngayon, 2 months later, guys, sabi ko, uy, yung isa ba, ang tawag nila sa kanya is kaliko. So, yun dahil sa kulay, ganun, sa kaliko. So, sabi ko, uy, asan kaya yun? Hindi na talaga dumating dito, 2 months, wala na. So, guys, and then one day, itong itim, nagsabay silang dalawa, guys. Ang nangyari, pinakain ko yung itim, nagtago ang kaliko. Ito siya nagtago. Nagtago siya kasi, guys, meron na pala siyang for 2 months. Meron na pala siyang infection sa kanyang tiyan. Baka kinitkit niya. Inano niya ba kasi bata pa siya, guys. So ginanon ata niya yung tiyan niya, kinuha yung dito tahi. Kasi siya ganyan, very flexible bar. Kita ko yan siya. Ganun parang nandi nag-open and then na-infection. Nag-open yung tiyan and then infection lumaki, guys. Yung tiyan dito sa puwit or sa pipoy ng pusa kasi babae. Kinuha yung anong inopen, ano bang kinuha, hindi ko alam, tinanggal ng pusa. Ang infection, dito sa tiyan, guys, nag-open, guys, kinain pala siya ng uod. Nagpunta sa buntot, ito na. Dinala siya dito, hindi ko nakita. Nagtago ang kaliko, guys, nagtago. So, pinakain ko yung itim kasi all the time man siya dito, guys. Every afternoon, gabi mga 7 to 8 to 9 to 11, ganyan yan siya, maghintay talaga siya pakainin dito. So, ngayon, pinakain ko yung itim. Pagpakain ko sa itim, guys, usually, habhab man na siya, guys. Ana man na siya. So, sabi ko, wala, kasi nasa camera, and then palagi ako nasa pinto. Sabi ko, hindi niya kumain. And then sabi, meow, meow. Siya, meow daw. Hindi niya kinain, guys. Hinintayin niya yung kaibigan niya. I don't know if kaibigan or anak niya. Hinintayin niya, and then yun, kinain, guys. Kinain ng kaliko, yung pagkain na binigay ko sa kanya. Starving na pala, guys. As in, sobrang payat niya, guys. And then, sabi ko, bumalik ang kaliko. Nagpanik ako, And then, na-realize ko, after kumain ng kaliko, guys, lumakaw, sumibat yung itim. Yung parang ni siya ba, nagminaog, nagpunta sa hagdanan, and then gumanon. Tiningnan niya yung kaliko na kumakain, kaliko, kumakain. So sabi niya, okay, nakakain na. Basta, guys, nakita ko talaga, guys, very siya, guys, very protective sa kining sa nandito sa amin. Nag-worried pala siya, guys. Nag-alala pala yung itim. So pinakain niya, guys. So after niyang kumain, guys, ng kaliko, yung itim nandun na sa ilalim ng kahoy, yung parang Christmas tree sa harap ng bahay. Nandun siya, nakatingin lang siya, guys. After kumain ng kaliko, siya, guys, yun parang magpunta sa dry food, magpunta sa wet food, magpunta sa dry food, magpunta sa wet food. After yun, guys, umalis yung kaliko. Nakita ko yung itim, bumalik. Naghintay na naman siya for his food. Kasi binigyan niya yung pagkain niya. So naghintay na naman siya, nakita ko kasi. So pinakain ko naman ulit siya. Buti na lang, bumili kami ng malaking bag na dry food, malaking bag, na wet food para silang sa outdoor. So pinakain naman yung itim. So lumabas ako kasi nawala na yung kaliko kasi para hindi matakot ba yung itim. Okay naman siya sa akin. So ngayon, nakita ko yung kaliko, guys. Nandun sa Japanese tree sa may sa harap. Nakita siya sa ilalim, guys. Siya. Kit-kit niya, guys. Kinitkit niya dito, guys. Anong mga kinakain? Ang daming uod. Hindi ko pa nakita na ang daming uod. So, pinakain ko siya all the time na kapag magpunta siya dito. Kapag makita ako, panik ako, kain ko, guys. So, alam niyo kung anong nangyari, guys. Sabi ko kay Tamihan, ang tiyan niya sobrang baba. Parang hindi ko sinabi nag-open kasi hindi ko man alam na open. Parang may something, parang nasira yung mga tahi. Sabi ko, si Tami, akala niya down lang yung belly ba? Kasi ang explanation ko mali. Sabi ko, his stomach is hanging. Sabi ko, hanging. Parang, hindi naisip ni Tami, it's the same thing with our cat na naghahang ba? Parang nagbitay ang tiyan. So sabi ko, 2 weeks later, guys. So pinakain ko siya palagi, pinakain ko. So alam ko talagang hungry siya kasi paminsan hindi siya tatakbo. Lang siya, meow, meow. Siya, guys. And then pakainin ko. And then kakain siya.
And then every time na pakainin ko siya guys, mag-iyak siya guys. Parang he's asking for food. And then wala na siyang strength. Dying na talaga siya guys. So 2 weeks later guys, di ba ang tagal kong nakarealize. 2 weeks later guys, I think he really is giving up almost. Hindi siya umalis dito sa bahay. Nandun siya sa upuan. Nandun siya sa upuan sa harap ng bahay. And then nag-upo siya doon guys, the whole day and night. Pinakain ko siya, naabutan ng Sabado. No, Sabado na. Umaga. Sobrang aga guys kasi gumising man ako para pakainin sila sobrang aga kasi pag makita ko sila sobrang aga, pakainin ko talaga agad sila. So ngayon, kasi that time aalis ako 'di ba, mag-ano kami ng kaibigan ko, magkita-kita. So pinakain ko siya. Sabi ko, "Honey, ang daming nagtatalunan na uod." Yung uod na puti guys, magtalon-talon. Ang dami, sabi ko. Si Tami doon na si Tami nagpanik. Sabi ko, "Han, sabi ko, anong gagawin natin, Han? Dalhin to sa vet, Han." Sabi ko, "So, paano ito kukunin?" Sus guys, yung pusa guys, andun lang siya sa upuan guys, iyak siya. Meow, and then bigyan ko ng pagkain guys. Meow, hindi kainin niya guys, takbo na naman siya sa upuan. Sabi ko, "Han, ang daming ano, Han, sa upuan at saka sa sahig, yung parang uod, nagtalon-talon." No, nagpanik ako guys. So sabi ko, "Han," katulugon na si Tami guys, kakarating lang niya that morning. Very tired. So sabi ko, "Han, magbihis ka, magpunta ka sa kapitbahay." Sabi ko, maghiram ka ng ano kasi wala tayong carrier. Meron kaming carrier pero soft carrier ba? I don't know kung bakit ganun yung binili ni Tami. So soft, so pangit siya guys at saka ayaw kong gamitin. I think natapon ko na yun nga. Meron kaming sobrang laki para sa aso. So sabi ko, "Baro yung ano, dyan sa kapitbahay, marami silang mga hayop. Baro ano kasi sila ang dahilan." Sabi ko, "Sila ang dahilan nangyari ito. Baro ko ng ano." Sabi ko. So nagbaro si Tami, yung ginamit namin ano, parang brown, light brown. Isa kanila yun guys. So sabi ko, "Ming, huwag kang tatakbo. Hindi ko na film guys kasi nagpanik na ako. Huwag kang tatakbo." And then pinakain ko, sabi ni Tami, "It's gonna be hard." And then si Tami is watching sa camera. Sabi pa ni Tami, "I'm gonna cut turkey." Yung turkey pang sandwich ng tao. Pero bumili man si Tami niyan, sobrang dami for the cats. So nag-cut siya ng turkey guys. Cut niya. And then sabi ko, "Sige, bilisan mo kay ano." So ginanon ko siya guys sa ano, pakain siya kasi gutom siya guys. Kinain niya guys. Kinain niya. So every time nakakain siya ganun, ginaganon ko yung ulo niya guys. Ginaganon ko yung ulo. So ganon, pakain ganon. Sabi ko, "Hala, kailangan ko talaga itong ano bago ito tatakbo." Wala akong pakialam guys, ang daming uod. Wala akong pakialam ang baho niya guys na para akong masuka. Wala akong pakialam. So ang ginawa ko, kinuha ko yung gate palayo. Inopen ko yun. Ginanon ko siya. And then ginanon ko guys. Nakipag-fight man siya guys. I won't let go guys. Ganon ko. Nasaktan na pala siya guys sa hawak ko guys kasi hindi man sobrang laki pero nafi-feel ko yung mga ano dito sa tiyan dito. Hindi ko siya hinawakan dito, hinawakan ko siya guys, ganun ko, wala din, nilagay ko. Paglagay ko guys, close ko agad. Naipit yung ano niya, yung pinakadulo ng buntot, sabi niya, "Ah!" So sabi ko, "Oh, sorry." So ginanon ko kasi ayaw ko talaga siyang ano guys. Nila ko pa, sigaw ako, sigaw, sabi ko, "Tami, tulong!" Ang Tami din nakatingin sa camera, kigwa man ito kasi takot sila kay Tami. I mean, ayaw nila, pag may makita kasi silang bagong mukha, matakot sila. So, ganyan. Kasi ako yung nakikilala nila kasi ako yung nagpapakain. Thankfully, itong asawa ko, pagkatapos nun guys, sinabihan siya ng vet na sobrang laki ang gastos. Ang gastos ng vet is, I don't know kung nasabi ko dito na page. Sabi ng vet, kasi Tami takbo siya ng vet ba. Dito siya, first vet. Sabi, akala nila patayin ang pusa. So, tinanggap nila, euthanize ba na, o euthanize, basta. So, tinitik yung pusa sa loob, sa bed, sa vet. Sabi pa nila, so it's ready daw na unitize. Basta ano yan, euthanize. Ready na, sabi ko, sabi ni Tami daw, hindi man ako nagsabi na patayin. Gidala ko nga sa vet para mabuhay, para bigyan ng another life daw. So nagalit si Tami guys. So yun, pag guys, kinuha ni Tami. Sabi ko, we cannot help her if we're not gonna euthanize her. Like patayin namin, wala silang magawa daw. So kaya kinuha ni Tami yung pusa. Tukbak, naghanap si Tami ng ibang vet. Ang layo guys. Si Tami pagod yun guys, walang kain, walang coffee. So pagod niya ako, kay wala man ako kasi ayaw man ni Tami na i-cancel ko yung appointment ko sa mga kaibigan ko kasi paminsan lang nangyari. So yun na, tumakbo siya sa kabilang vet. So sinabihan siya, "Okay, we're going to help her. It cost you 3,000. Ang pinakataas is 3,600. $3,600 guys. Asan man, grabe man nakalaki guys. So ngayon, ano na. So that day, hapon na namin siya kinuha. Ang nabayaran ni Tami is 3,300. Total 3,300. So, di ba, 3,300 pa rin. So, yun siya, yung nabayaran that day. The next day is operation. Ang operation guys is 2,000 something to 1,500, I don't know. Pero ang nabayaran namin is 2,600. 2,600 ang nabayaran namin. With all the fluid, all the painkiller, all the anesthesia and everything. 2,600, yeah, basta 2,600. And then, so yun siya. And then, dahil close sila the next day, tumawag sila ng ibang mga, yung parang boarding ba, kasi para daw mabantayan yung pusa after surgery. So ngayon, tumawag sila. Alam niyo kung magkano ang charge guys? 5,000 to 8,000. And then kapag mag-complication, tataas pa yan ng $12,000. Ay, grabe guys. To almost $500,000 to
₱500,000 ba. Sabi ko, "Look, lucky." Dinala namin yung pusa sa bahay, binantayan ko, binibibisit namin ni Tommy dito sa taas. Yun, binantayan namin. Wala kaming tulog guys kasi kailangan namin bantayan guys kasi yung pusa is ayaw niya ng cone. Yun na yung nakikita sa isang page ko, I don't know. Sobrang kawawa yung pusa after guys. And then ngayon okay na siya. So ang nabayaran namin, wala kaming nabayad na kanang boarding. Ang mahal ng boarding guys. Alam niyo, masasabi ko talaga, sabihin nila na we're doing this for the cat. Da. But guys, yung mga charges guys, mas mabuti pang doon ka mag-boarding sa hospital. Mura-mura pa, mura, sabi pa ni Tami, mura pa. Kung mag-hire ako ng nurse na magbibisit ating pusa, mas mura pa, magpunta sa bahay. Sabi ni Tami, mag-hire ako ng nurse and then ipunta dito one night sa bahay para magbibisit ng mura. Doon sa boarding, umabot ng ganyan kalaki. Ito na yun siya. So, grabe yung istorya ng pusa na ito, guys. Grabe pag-suffer, grabe pag akala namin talagang mamatay siya, guys. And then, kung hindi namin siya nakuha that day, kung hindi talaga siya, kasi alam talaga niya na talagang last din na yun, I think last few days na yun niya. Kung hindi siya nag-stay dyan sa nag-upo-upo dyan, natulog talaga siya, guys, sa aming upuan sa harap ng bahay. Mamatay siya, guys, for few days. Kasi grobang ang lala na kinain na yung tiyan niya ng mga uod. Tiyan, at saka buntot, yun, kinain. So, yun, ay, kawawa talaga. Sabi pa ng vet, dami daw kinuha. Mga grabe na puno daw. Ang tiyan guys dito na puno. So ngayon, nilinis nila guys. Nilinis yung surgery, nilinis nila. And then, paglinis, nilinis talaga nila. And then, tinahi. So kasi, first, sinabi nila na, yung organ, okay pa, so mabuhay pa talaga siya. Ang organ is nag-function pa lahat sa ilalim ng tiyan. Lahat ng organ niya nag-function pa. So which is good. Kasi kung hindi na nag-function, wala na kaming magawa. Kailangan siyang patayin. Kasi talagang hindi na pwede. Kung basta, nabuhay, nag-work naman yung organ. At very, very fighter siya guys. As in, dahil bata pa siya. Pero sabi ng vet, pag matanda na daw yun na. Pero dahil bata pa siya, grabe ang fighting spirit ng pusa na ito. So kaya kailangan din namin mag-fight. Kahit sobrang mahal, nag-fight din kami. Kahit si Tami, kababayad lang namin ng tax na $60,000+. Wala talaga si Tami. Sabi ko, pera lang yan, han? I'm sorry. I'm sorry nang dahil sa akin ng ganito. Dahil sa akin, nagkaganito. So, pero kailangan, sabi pa ni Tami, kailangan nating i-save yung buhay niya. Kasi fighter talaga siya. Yung parang he tried to survive. She tried to survive. So, kailangan namin tulungan siya na mabuhay. Pera lang yan. Mawala man yung pera. Ganun. Magtalon-talon daw yung pera. Mawala. Darating. Ganun. So, okay lang. So, grabe yung papakain namin at hindi siya umiinom. Ang ginawa namin is yung pagkain, nilagyan namin ng marami-raming tubig. At doon siya mag-inom with the food and then mayroong tubig. So yun guys, update ko na lang kayo next time kasi andun siya. Babysitting namin guys, palagi camera is always open. Ganun kasi talagang kailangan namin siyang bantayan. And yun, kawawa, as in kawawa talaga.